kami ngayon sa aming deck sa may backyard kasi may ginagawa na namang project to si Jeff, papakita ko sa inyo project na ginagawa namin dito sa aming backyard. Yan ang foreman ko. <laughs> foreman. <laughs> Ako ba yung foreman? <laughs> Ako yung tagamando kasi. Yun. So, eto guys. Nakabili kami ng hedge. Hedge yung tawag dyan, di ba? Oo. Oh. Hedge wall panel. Kasi matagal ko nang gustong lagyan ng ganyan yan. Kaso ang mahal kasi no sa Canadian Tire. Tapos yung nakita namin sa Costco, mas mababa lang. Mas maganda sya, may ilaw Oo. Mamaya papakita namin guys pag nakakabit na namin. So, ito yung mga panahon na ano, magastos. <laughs> no? Gusto mo lagi mag-update ng ano, ng iyong bahay, ganyan. Ayan, I'm so excited. Meron siyang ilaw eh. LED light. So nakwento ko na to dati guys eh, 'di ba? Kapag ano na, kapag homeowner na kayo, syempre yung mga update update ng bahay, yung mga biglaang ang gastos ng maintenance sa bahay, kailangan lagi kang handa. Kasi syempre ikaw na yung may-ari ng bahay, so ikaw na talaga gagawa. Kumbaga, para mas makatipid ka, kailangan matutunan mong gawin <laughs> yung mga bagay na hindi mo ginagawa dati. 'Di ba? eto si Jeffrey. Siya yung taga, ano, taga-kabit ng ilaw. Ano pa? Ano pa yung ginagawa mo sa bahay? Tobero. Tobero. <laughs> ano pa? Electrician. Oh, electrician. Oo, oh, kasi yung guys, yung mga ganong occupation dito, plumber, electrician, ano pa ba? Basta yung journeyman, malaki ang bayad dyan sa ganyan. Kasi skilled yan eh. ba diba? Kaya mas malaki yung bayad nila, bayad sa kanila. Mahirap din kasi yung trabaho, 'di ba? Kaya yun, kapag ano na homeowner na kayo, tututunan yung gawin yung mga bagay yung hindi nyo da nagagawa dati kasi para mas makatipid, ba diba? Ikaw na lang ang gumawa. ay na nga guys, pag, lalo na guys kapag ang nabili yung bahay, yung nabili yung bahay, eh ano na, medyo matagal na rin, ba diba? May mga update-update na kayo na dapat nang gawin, katulad sa amin. May mga update, update na rin kami na kailangan namin ilagay or ipagawa 'yan. So guys, a uh, ano uh, tutulungan ko muna si Jeff na maglagay ng aming ano hedge roll. update guys dalawang ano na lang hedge roll na lang matatapos na kami nasimulan na kasi namin kahapon tong ginagawa namin na pag update ito sa aming ano deck ano <laughs> oo uh, oh, oh, lang natin kaso oo oo oh. oh, Ang ganda kasi guys eh, pag lalo na kapag ano, inilaban, lalo na pag gabi. sakto, eh. medyo tapos ano, ang ganda na ng panahon guys nga. Ano na ngayon, positive 19 kanina nung chineck Tapos yun nga, spring na kasi mag-summer ano na, na. So, ano? May forecast na snow. Pero nga, Tuesday daw, pero ulan na lang. Ano, tawag dito? Nalimutan ko yung sabihin ko. Ayun, good for barbecue na. Siyempre kapag summer like, kami nag-barbecue dito sa aming deck. Ayan, so ano ba yung kukwento ko sa inyo? Ayun, yung mga biglaang gastos pag nagkabahay ka. So, natatandaan ko guys, hindi, noong last year lang, nung pagkagaling namin sa cruise, vacation namin, pag-uwi namin. Kasi malamig na nun eh, di ba? Malamig, med medyo malamig na. Pero hindi yung OA na lamig, na talagang sobrang lamig. Kung baga, si Jeff kasi, bago mag-winter, tinatry niya yung mga equipment, kung gumagana. So, tinatry niya yung furnace namin eh, yung furnace, dati-dati, kapag, syempre, ilang years na rin kami nakatira dito, pag in-on niya yun, saglit lang yung ano? Time, saglit lang yung tayo mo, may, may, mararamdaman mo na yung may init. What nangyari dun sa furnace, nung chanek mo, kasi, mm -hmm. di ba, pinacheck pa natin sa kaibigan natin, sabi mo, yung ano lang, yung sira, ah, uh, uh, wala, ayaw nyo kasi mag-ignite. O, oh, yun, yung, igni yung ignition, something, basta yun yung binili mo. Yung ignite, ayaw magbumuga ng, ano, ng apoy. Ayaw yung uminit yung parang, parang nakagano, no? mm -mm. So sabi nung kaibigan natin kasi nag-aaral din ng ano yon, marunong din sa ano tawag dito, mga update update sa bahay. <laughs> Maintenance, ang sabi pa ano pa lang nung ano, ignition, 'di ba? Kaso hindi gumana. O yun igniter. Hindi gumana. So parang hindi pa rin umiinit, no? Kahit na anong gawin. So, ayun na nga guys na, yun na, hindi na talaga gumagana yung furnace namin. So, syempre mahal din ang furnace guys, hindi siya yung mumurahin lang na halaga. So, kailangan talaga may extra ka. Hindi lang 1,000, hindi lang 2,000 Canadian dollars, mahal talaga siya. Kaya talagang dapat prepared ka din, meron kang extra funds wow. sa mga unexpected expenses na, ayun, na kailangan mong paglaanan ng budget, lalo na kapag ikaw ay homeowner na. Kasi syempre, ikaw lang talaga yung makakapag ano nun eh, dahil sa na tong bahay eh, syempre, ikaw na yung may responsibility na bumili or mag ano, magpalit ng bago don sa equipment na kailangan palitan. So, yun na nga, kakagalan lang namin ng cruise vacation pag uwi namin. gasus, gasus ulit. <laughs> Pero okay lang guys, meron pa naman kaming extra. Pero syempre, hindi rin kasi birong halaga yun, ba diba? So, ayun nga, may napagtanungan ako, in nga, nagtanong-tanong muna sa mga kaibigan. Ayun nga, hindi gumana yung unang, ano, akala namin, yun lang yung cause. So, sabi nga nung iba, na, iba kong kaibigan mo, tum tumawag daw ako sa SAS Energy. Kasi, pag, nagpa, pag pinacheck daw ng, ano, pag nagpacheck ka sa SAS Energy, libre lang din naman yung tatawag ka lang. Kaso nga, nag-worry na ako. Gusto ko na siyang papalitan talaga. So, tumawag ako sa isang company. Hindi ko na lang banggitin yung pangalan, guys. Kasi baka, syempre, di ba? <laughs> Hindi naman to sponsored. Yan. Kung baga may nakausap ako yung isang company, pero ang in-offer lang nila ay irerentahan yung equipment, yung furnace. Basta marami silang in-offer. <laughs> pero at the end of the day kasi, guys, yun nga, renta lang yun. Hindi magiging iyo yung equipment. So, kung bagal hulog ka lang ng hulog or bayad ka lang ng bayad ng monthly pero hindi magiging year yun. Pero ang kagandahan naman sa company yun ay ano, yung maintenance no, libre yun, di ba? Sila, sila, sila yung maintenance kasi yung furnace pala sabi din kasi, Pilipino rin kasi yung nag-check nung ano namin, yung furnace dun sa company na nga yun. Ano tawag dito? kailangan pala yearly yung pinapacheck. Kasi yun pala, yung cost nung sa amin ay cracked na siya. Ano nga yung cracked? Exchange yung exchange heater ay cracked. So, hindi siya pa pwedeng ano, remedyuhan lang. Yung parang re mo lang, tapos gagamitin mo. Kasi may tendency, ano yun, di ba? Yung lason nga nakaka, ano, yung ano, yung hangin nakakalason. Kasi ano yun eh, sa carbon nga. Kaya nga dito guys, eh, may carbon detector kasi nga delikado yun. So, yun nga, to dalang story short, hindi kami nag-go sa renta kasi nga at the end of the day nga, hindi nga magiging iyo. So, parang nagma-monthly payments ka lang, pero hindi nga iyo kasi rentahan. Marami silang ino-offer na ano when it comes to plumbing and heating, pwede mong rentahan sa kanila. Meron din silang water heater, aircon, furnace, yan, pwede mong rentahan. Kumbaga, kung baga, kung ka lang talagang malaking halaga or yung budget ba or savings, pwedeng mag-go mag, mag through ka na lang muna sa renta, ba diba? Kasi hindi nga naman siya mabigat. Kasi alam ko wala, parang tandaan ko wala kang ida-down eh. Basta pag nag-okay ka sa renta, magma-monthly payments ka na ganyan. Kasi last, ano yun eh, October nangyari. So, yun nga, yung mga biglaang gastos na kailangan paglaanan, as a uh, homeowner, kailangan prepared talaga tayo. So, yun nga, nagtanong-tanong din kami sa mga kaibigan namin kung sino nga yung may kakalala ng nagaan, nag gagawa ng furnace, yung plumbing and heating nga na company. Ayun, may nare-refer sa amin yung katrabaho din ni Jeff. And then, yung gumawa din ng ano nung deck namin isang tao lang yung refer nila <laughs> no kung pumunta dito para i-check isang tao lang pala yun so yun siya na yung nag-check ng aming furnace tapos pinalitan ng bago kasi nag-antay pa kami ng matagal kasi hindi naman matagal parang ilang araw kasi kailangan orderin yung furnace yung equipment eh buti na lang kamo hindi ko binenta yung heat dish kasi yung heat dish guys binili namin yun sa Costco dahil dati nakatira kami sa basement ay eh, malamig kasi yung basement so yun yung yun ginagamit namin pang heat pag hindi kaya nung heating talaga so sakto naman hindi ko pa nabenta e eh, bala ko nang ibenta yun sa marketplace buta nang hindi namin ibinenta eh, yung binamit namin habang nagaantay pa kami nung sa ano sa pagpalit nga ng furnace namin, nakuhaan namin guys, sa amin na yun. Kumbaga, yun nga lang, medyo malaki yung inilabas namin pera, pero at least, hindi na kami may problema kasi sa amin naman na yun. yun. nga, ang ano na lang namin, yung kumbaga, ang maintenance na lang namin, ay eh, ipapat check mo na lang lag ng yearly yung furnace para hindi ka magkaroon ng problem, di ba? So, pag ganito yung ano guys, yung panahon, spring, season, summer, ang nakaka-inspire lang mag-update ng bahay. <laughs> Kaya lang magastos nga lang. <laughs> yun nga lang yun. Kasi syempre, kada, oo, gusto mo laging nag-update ba? Parang lagi kang, na, ano, parang lagi kang, ano tawag ito, may, may naisip ka laging i-update. Lalo na lang ng pandemic, no? <laughs> parang lahat na lang yata ng na gusto nating i-update eh. <laughs> Na-update na. Oo, na. oh, yung nasa basement kami nakatira. Mm, mm Tsaka lagi rin kaming wala sa bahay. Kasi, lagi kaming gumagala. Pero nung nagkabahay kami, parang mas gusto na lang namin magstay sa bahay. <laughs> Mag-update ng mga dapat i-update. Alas 8 na pala ng gabi, guys. Pero parang ano pa lang, alas 6 pa lang ng gabi. Kasi ano pa lang yung, ano maliwanag pa. Sarap na talagang dito sa so, tumambay sa ano. Ayan o, oh, maliwanag pa, guys. Sarap ng tumamboy sa may labas. Yun nga lang, malamok din, no? <laughs> Oo. Oh. Baya mo. Next, ano naman yon budget. Naubos na sa hedge roll, eh. <makes noise> Parang, ano, hindi siya sale sa Costco, guys, ng binili namin. O, oh, regular price. O, oh, 57 ba? Basta something ganun. Na, ano ko na yung resibo, eh. Titinan ko yung resibo, tapos lalagay ko na lang dito yung, ano, yung price. So maglilinis pa kami dito sa ano sa may deck namin. Para ilagay yung ano set yung mga upuan. Ito na lang yung ano, isa na lang. Natapos na. Tapos na. paghihirap ni Jeffrey. Hoy, <laughs> <laughs> bakit tinutulungan mo kito? Yabang mo naman. Ayan o. No? Isa na lang. Mamaya 'to testing natin. So, nagpahit na kami ng, ano guys, cellphone na to. Kasi, ilobat na yung aming isang, ano, pong vlog. Ayan o, tingnan guys, o. Oh. Natapos na ang ating hedge roll, artificial. Gabi na kami natapos. Pero okay lang. Ayan na. Pag inilawan yan, kasi meron siyang, ano eh, LED lights. Kinoconnect na lang ni Jeffrey yung, ano, wires. Tapos, ayan na guys. Ang ganda na. Wait lang. Lalayo ako. Para ano, makita nyo. Ayan. Nakakatawa. Lilinisan na lang namin yung dito. Kasi yes, syempre, nagwinter. Hindi naman ganun kaduming, maduming, madumi. Pero, kailangan i-mop para mas lalo pang gumanda, ba diba? Malinis tingnan. So, ayan na. ganda na. Iilawan na lang ni jeff Yan talaga yung gusto kong mangyari dito. Sa side na to. Para may design ba kahit pa paano. Pwede backdrop, di ba? <laughs> Mga pag may ano, okasyon, yan. Yan dito yung handaan. Yan yung backdrop. Di ba? Ganda na. Inabot na kami ng ano oras na ba? Alas 9 na siguro. 8.40 yan. Nang gabi. Ay, na. Alin? Alin? Ito? Yan, yan. Ay, no, yan. Maligitim. Maligitim. Maligitim, yan. Ito? Hindi ah. yan. Maliit. Ito? Oo. Konti Kunti na lang. Makikita na natin yung itsura. Ayaw na kasing ipagpabukas nito ni Jeff eh. Kasi pag nasimula ko na kailangan. Gusto ko nang tapusin. Ayan, ang maganda na. Ganda. Ang katawa mag-update. Papailawan na daw ni Jeff. Connected na. Adjust, adjust na lang yung iba. Hindi pa siya talagang naka, ano guys, nakaka Pero, aanohin na lang namin bukas ulit. Parang ipa-finalize na namin yung ipa na namin yung dito. Kasi yung ibang part hindi pa siya kabit. Oh, wow! Ang ganda na! Ayan, oh! <laughs> ganda! Yung isa, yung sa taas hindi, umilaw. Ha? Connected na ba? Baka meron kang mali lang na nalagay. O kailangan talaga ng isang ano, yung adapter. Ganda oh, pang Christmas. <laughs> Pero maganda yung steady lang, Jeffrey. So dapat yung isa rin dapat iilaw. Maganda yung ilaw, no? Kahit pa ano. Mga budol finds pa sa Costco. <laughs> yung mga gamit namin guys sa Costco ko, kulang talaga binibili yun kasi parang feeling ko sulit talaga, value for money na guys na figure out na ni Jeffrey ni Jeff yung ano may, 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 maluwag lang pala siyang hindi na higpitan sa wiring, ayan Christmas na Christmas dito sa aming bahay. Hindi, uh, na-adjust yung adjust mo. Yung steady lang. Pag steady, hindi bright, no? Ganda. Wait nga. Yeah, ano ko yung... Igigilid ko to para makita natin. Ayan. ayan. Yung, yan ang gusto ko. Yung steady lang. Kasi... Just, ano siya? Uh, ay ano o, nawawala. Tapos, nagbabright. Oo, oh, ganda. Ah, nakakatawa naman yung ano natin. Costco find. No? So, pa, ayan. Ayan o. Eh, yung steady lang. Ganda. Natuwa naman ako. Ayan, maganda. Ayan. O, oh, I yan. Christmas, eh. Okay lang yan. Yung steady. Ayan. Pwede rin. Okay lang. Maganda. natuwa na guys. Nakabit na ang ating head rolls. Ganda no? Ang ganda. Ano to Ay, ano? Anong katuwa? Ayan o. Anong masasabi mo sa binili natin? Sulit. Sulit yung presyo. Tapos ganda. Pero ang ganda ng tumampay. Alam ano na pag nag-barbecue. Hmm. No? ganda. Excited ka na?